Lumaki ako sa Calabarzon at ang isa sa matagal ko ng tanong, kaya ba itong malibot gamit ang public transport? Well, yes, pwedeng tricycle o di kaya naman pampasaherong jeep. Pero paano naman kung gamit lang ang bus? So to answer this, babiyahe tayo sa 5 probinsya ng Calabarzon para malaman kung posible ba ito. Sasakay tayo ng magkakaibang bus, kakain ng iba't ibang specialties at dadaan sa ilang kilalang landmark. So without further ado, sakyan na natin ang unang bus. Okay, so nandito tayo ngayon sa Lacson Avenue, Sampaloc, Manila. Today ay pupunta tayo somewhere east. Now, ang first destination natin ay ang Infanta, Quezon, and it's with Raymond MRR Transport. As of 2025, sila lang ang may biyahe sa rutang Manila-Infanta. A bit of backstory, November last year pa natin ginawa ang first 2 legs ng biyahe na ito. Pero dahil sa sobrang daming ganap at priority sa buhay, natabunan na nga ito ng mga sumunod na content. Sorry na sa mga matagal naghintay ng video na ito. Maaga tayong dumating sa Sampaloc Terminal at naabutan natin ang isang regular Jongtong Elegance bus na air-conditioned at may 2x3 seating config. 300 pesos ang pamasahe papuntang Infanta habang 240 naman kapag discounted. Naghintay ang bus hanggang 6 AM at nagsimula na nga ang ating adventure. Para marating ang Infanta, may ilang kalye muna tayong dadaanan dito sa Metro Manila. Mula Magsaysay Boulevard, dadaan tayo sa ilang kalye ng San Juan at saka babaybayin ang Manila East Road, ang primary highway for this leg. Marami tayong pupuntahan sa video na to, kaya para maging exciting, meron tayong 3 challenges na kailangan kumpletuhin. First challenge, kailangan nating makasakay ng at least isang ordinary bus. Yes, yung ordinary na nabubuksan ng bintana. Matagal na rin akong hindi nakasakay sa ganun, kaya excited akong maranasan ulit. Second challenge, dapat may makita tayong famous landmark along the way. Kahit simpleng spot lang, basta kilala sa lugar. And lastly, sa bawat endpoint ng biyahe, kailangan nating bumili ng pagkain na specialty ng lugar na yon. Pwedeng kakanin, pwedeng putahe, basta pinagmamalaki ng bayan. At lahat yan mangyayari hanggang sa pinakahuling leg. Anyway, Dito na tayo sa Ortigas. nasa Pasig City na tayo at palabas na ng Metro Manila. Dito na magsisimula ang Manila East Road. Bahagyang bumigat ang traffic pero nakalusot din tayo. Di nga nagtagal at nasa unang province na tayo ng Calabarzon. Surprisingly, maluwag ang kalsada paglampas ng Pasig, kaya naman after 47 minutes, kumaliwa na tayo pagdating sa Tikling Junction. Now, sa leg na ito, dadaan din tayo ng Laguna Province, kaya by the end of this trip, 3 probinsya ang mako-cross out natin. Busy ang kalsada pagpasok natin sa sentro ng Antipolo, pero buti na lang hindi tayo na traffic. At ilang sandali lang, sinimulan na nga natin ang zigzag pababa sa kasunod na bayan. Ngayon lang ako nakadaan sa bahaging to na Antipolo, kaya naman hindi ko alam kung ano bang makikita dito. Dito pala, merong isang spot na tanaw ang ilang bahagi ng Rizal. Pero hindi naging madali ang pababa dahil sa dami ng sasakyan at liko-liko, nag-imbudo tuloy lahat sa isang seksyon. Buti na lang light lang ang traffic at bago mag 7:30 AM, dumating tayo sa bayan ng Morong na kung saan kumonekta tayo ulit sa Manila East Road. May mga sumakay pa dito sa bus. Medyo limited ang malalaking public transport sa bahaging to ng Rizal, pero one thing's for sure, hindi mawawala ang mga tricycle. Nakipagpatintero tayo sa mga tricycle hanggang sa makarating sa bayan ng Tanay na kung saan nagsimula ng kumipot ang kalsada. Medyo bumagal ang takbo natin pero kahit ganon, na-appreciate ko naman ang lugar dahil sa dami ng puno. Ramdam mo talagang probinsya na pag ganito na ang kalsada. And by 8 AM, dumating tayo sa isa sa pinakasinik na lugar dito sa Rizal at ang pinakahuling bayan ng probinsya. Kilala itong Pililya dahil sa mga windmills na nakatayo sa mga bundok. And last time na nandito ako, hindi pa nakatayo ang mga ito. Kaya naman perfect timing dahil maayos ang panahon. At bago pa nga natin masimulan ng pag-akyat, may mga nagpakita na sa atin. Paakyat dito sa zigzag ng Pililya, bumabalik sa akin yung memories ng pagdaan dito noon sakay lamang ng jeep. Although mas kilalang lugar na to ngayon dahil sa windmills, nakilala ko naman ito noon dahil sa view ng Laguna Lake.
At habang papalapit sa taas, unti-unting nagpakita ang magagandang view. Yun nga lang, may ilang obstruction. Departure. Departure. Lane departure. And after more than 2 hours, pumasok tayo sa province of Laguna at tumigil ang bus sa unang stopover. Oh, stop over po! Mga nagugutom dyan, kakain muna! Okay, nandito na tayo sa Mabitak, Laguna. Ito, stopover lang yung bus. Nakumain na ako bago pa man umalis ng Manila para makatipid, kaya imbis na bumili, nagmasid-masid na lang ako habang nakahinto ang bus. Tumitigil din dito yung mga ibang bus, kagaya niya, no? Nabil, MR, Rimon. It was nice to know na dumadaan din pala dito yung ilang biyaheng Bicol. Around 8:30, umalis na rin tayo, tumuloy lang tayo pababa. Now, may 70 kilometers pa hanggang Infanta at unti-unti akong nai-excite sa mga sunod nating makikita. First time ko kasi sa pupuntahan natin. Let's expect na marami pang mabundok dahil malapit tayo sa Sierra Madre. Naging patag ang daan ilang minuto mula sa stopover. Welcome sa bayan ng Mabitak, Laguna. Ironically, ang ganda ng kalsada kahit mabitak. Pero ilang kilometro lang din dumating tayo sa pinakahuling bayan ng Laguna na dadaanan papuntang Infanta at ang halfway point ng leg na ito. Oh, pami po! At dito na tayo kumaliwa patungong Infanta. But before that, tumigil muna ang bus sa kanilang station. Baba po dyan, ang pami! Nag-CR tayo dito dahil medyo malayo-layo pa ang Infanta. Within 5 minutes, umalis rin tayo ng Fami Station. Palabas ng Fami, namataan natin itong mga bundok na part ng Sierra Madre. Hindi nagtagal, narating natin ang paanan, sinimulan natin ang paakyat ng Infanta. Sa simula pa lang medyo steep na agad ang daan. Maya-maya lang nawala na sa view ang Laguna Lake. Surprisingly, maayos naman ang kondisyon ng kalsada. Napaisip tuloy ako kung bakit limited ang bus companies dito. Pero habang tumatagal, dumarami pa ang mga kurbada at unti-unting kumikipot ang daan. At nung papalapit na sa pinakataas, nakaramdam ako ng antok. Nakatulog ako for 20 minutes and by the time na nagising tayo, malayo na sa boundary ng Laguna. Sa dami ng liko-liko pababa, napakapit na lang ako sa handle ng upuan. And as we continue our descent, unti-unting nagsulputan ng kabahayan sa tabi ng daan. At bonus pa, may nagpakita ring hidden gems. Sa unahan, nagkaroon tayo ng idea kung gaano nakalapit sa baba nang makita itong ilog sa left side. Good thing nakita rin natin itong kilometer post at ilang sandali lang, Sige po ha, tignuhan! isa-isa na kang nagsibaba ng mga pasahero mula dito. Habang papalapit, mas lalo pa akong na-excite, hindi dahil matatapos na ang biyahe, kundi nagugutom na ako. Napag-google tuloy ako kung ano bang specialty ng Infanta. Now so far, smooth naman ang biyahe natin and wala naman tayong naging problema until yun yung sasakyan natin dapat papunta sa next endpoint.
Pasado 10 AM dumating tayo sa bayan ng Real. Okay, baba po dyan, Arial, Pongos, Pierre. Na kung balak mo namang pumunta sa mga isla gaya ng Pulilio o Humalig, nandito sa Real ang pantalan papunta sa mga yon. And FYI na rin, merong biyahe papuntang Pulilio Island ang Raymond Transportation. Di kalayuan mula sa Real, may sumulubong sa atin na sign na nagsasabing malapit na tayo. Lane departure. Relion po, may baba. Habang bumababa ang mga sakay, nag-isip ako ng backup plan in case na wala tayong masakyan na bus papunta sa next destination. Limited kasi yung biyahe ng bus company na papunta dun. Now thankfully at the time, merong Facebook page yung bus company. May susunod pa raw na biyahe in a few hours. Oh, thank you. Una, baba, thank you. May ilan pang bumaba bago dumating sa bayan, mostly mga estudyante. And after almost 5 hours, dumating tayo sa Infanta, Quezon. Okay, panta. Pero ang tanong, anong oras kaya natin magagawa yung kasunod na leg? Remember, hindi natin naabutan yung bus. Now for the second leg ay pupunta tayo sa capital ng Quezon Province, ang Lucena City. At ang sasakyan natin ay ang legendary bus company ng Infanta na FOC Transportation. Ilang hakbang lang ang layo ng terminal nila mula sa pinagbabaan natin. Dahil naiwan na nga tayo nung isang bus, dito na na-confirm, 1 PM na yung susunod na biyahe. Okay, so ito yung biyaheng Lucena. So 1 PM pa yung alis niya. So babalik na lang tayo mamaya. Dahil may 2 hours pa, nagkaroon tayo ng chance na pumunta sa bayan para mabili yung hinahanap nating pagkain. At yun ay ang suman sa gata. Pareho sa typical na suman, pero as the name suggests, niluto ito gamit ang coconut milk. At mahahanap ito dito sa Infanta Public Market. 100 pesos ang presyo ng isang bundle na may 22 pieces. Take note lang, mas murang bumili dito sa palengke kaysa sa mga vendor na umaakit sa bus. Talaga. Second one. Pangatlo ko na to, guys. Masarap niya kasi unlike to sa regular na suman, hindi mo siya kailangan i-dip sa Asukal or santan, coco jam. hindi na kailangan, matamis na siya. Imagine yung regular suman, but medyo creamy yung lasa niya. Okay, last one. Okay. So good. Lumang Infanta. Best. Now sabi ko nga, legendary na itong FOC Transportation dahil sa tagal ng panahon, sila lang ang nagtiyagang bumiyahe sa rutang Infanta Quezon to Lucena City. Pero sadly, last April 2025, natigil na ang kanilang operations. Kaya naman importante ang leg na ito dahil nasubukan pa nating sumakay sa kanila bago tuluyang mawala. Sasakyan natin ang kanilang ordinary bus all the way to Lucena City. Sakto, challenge nating sumakay sa ganito. At exactly 1 PM, umalis tayo ng Infanta. Namigay na rin ng ticket si Kuya Konduktor pag alis ng terminal. 250 pesos ang regular fare, 200 naman kapag discounted. Papuntang Lucena, same route pa rin tayo hanggang Fabi Laguna, but this time, southbound naman at dadaan sa mga bayan ng Pagsangan, Tukban at Tayabas. Historical ang mga bayan na to at magaganda ang scenery. Bago mag-pandemic, madalas ako mag-ordinary bus. Medyo limot ko na rin ang feeling ng pagsakay sa mga ganito. Kaya naman hanggat maaari, hindi tayo matutulog sa leg na ito para masulit ang bawat sandali. Maya-maya lang dumaan ulit tayo sa bayan ng Real. Once again, nakita natin ang dagat pagdaan ng Real. Ang saya lang kasi bihira na sa Luzon yung ganitong klaseng biyahe, yung tipong banayad lang ang takbo, sariwang hangin at bintana lang ang features. Ang sarap ng hangin lalo na pag nasa tabing dagat. Yun nga lang sa sarap ng hangin, nakaramdam ako ng antok at maya-maya lang inakyat na naman natin ang bahagi ng Sierra Madre. Sa puntong to, naisip ko tama lang na dito tayo pumesto, lalo't hindi natin nakita gaano ang view na to kanina. At gaya kanina habang paakyat, kumikipot ang kalsada at dumadami ang blind curves.
Pero kahit patarik sa bahaging to at makipot na ang daan, meron pa rin community sa magkabilang side. Mahigit isang oras ang inabot bago natin marating ang boundary ng Laguna. Ito yung pinakataas ng zigzag. At mula naman dito, pababa na ulit tayo sa bayan ng Fami. Pero bago pa man makarating sa pinakababa, may tinigilan muna itong boss. Nag-stop over tayo sa pinakadulo ng zigzag matapos ang 1 hour and 40 minutes na biyahe mula Infanta. Dito na nga tayo nakapag-CR at sinilip na rin natin yung loob ng kainan. Pero medyo naging awkward kasi lahat ng tao nakatingin sa atin nung nakita yung camera. So hinintay na lang natin umalis ang boss at nangyari yon after 20 minutes. Nakabalik tayo sa bahay ng Fami and surprisingly, pareho lang yung travel time natin papunta at pabalik. Kahit na kakastop over lang natin ng 20 minutes. But now, nandito na ulit tayo sa Manila East Road. This time, kumaliwa naman tayo. Palabas ng Fami, mas bumilis na nga ang takbo ng bus dahil patag na ulit. Dito na nga natin nadaanan ang mga bayan gaya ng Pangil, Pakil at Arte. Ilan sa mga bayan na nadaanan natin so far, nasa gilid lang ng Laguna Lake, including itong kasunod, ang Bayan ng Kalayaan. Madalas ako mapadungaw noon sa bintana kapag dumadaan dito dahil merong isang part na sobrang lapit ng Laguna Lake. Nandito yung part na tanaw yung Laguna Lake. Yun nga lang medyo mataas ang pader sa gilid kaya limited ang view. At sa bahagi rin na ito, napasok natin ang historical town ng Lumban, Laguna, ang embroidery capital ng Pilipinas. Now kung sa Maynila, problema ang dami ng sasakyan kaya nagta-traffic, dito naman, kalsada ang problema. Hindi makapag-road widening dito dahil sa lapit ng mga bahay. Sa unahan lang narating naman natin ang dating baryo ng Lumban na ngayon ay tourism capital ng Laguna. Ito ang halfway point ng ating second leg at dito na rin ang pinakadulo ng Manila East Road. Panibagong kalsada naman ang dadaanan natin. Mula Pagsanghan, dumaan tayo sa Luisiana Pagsanghan Road at ilang bayan na lang ng Laguna bago marating ang Quezon. And once again, meron na naman tayong aakyatin na zigzag. Pero this time, malayo na tayo sa Sierra Madre. Isa sa mga mabundok na bayan dito sa Laguna itong Kabinti at paglampas ng bayan, marami pa tayong dinaanan na paahon. Sa dami ng bundok na dinadaanan nitong FOC, mapapaisip ka na lang kung paano kinakaya ng mga bus nila ang pagbiyahe araw-araw, lalo pat karamihan ay mga luma na. Pero nakita nyo naman, hindi naman nabitin itong bus sa mga paahon.
Around 4 PM nang dumating tayo sa bayan ng Luisiana. Ito na yung pinakahuling bayan ng Laguna. Napaka-unique at nakakakilabot at the same time ang bayan na to. Kailangan muna kasing dumaan sa gitna ng sementeryo bago marating ang bayan. Imagine na lang kung gabi tayo dumaan dito. Walang ibang daan o bypass palabas ng bayan, kaya kailangang daanan itong maliit na kalye para makalusot. Muntik pang magkasabitan itong bus at yung kapatid na unit. Pero paglampas naman ng bayan, lumapad na ulit ang kalsada. And I think magtutuloy-tuloy na ito. Pero ilang kilometro lang, nagsimulang magbaku-baku ang kalsada. At timing naman, papasok na tayo dun sa probinsyang maraming sirang daan. Maya-maya lang, dito na nga natin napasok ang Lukban, Quezon at mas marami pang lubak ang sumalubong sa atin. Lokban po, lokban. Dumilim ang langit pagdating natin ng Lukban, dito na tayo inabutan ng ambon. Buti na lang hindi lumakas. Right now, nasa 20 kilometers na lang ang layo natin hanggang Lucena. Dito na tayo nagsimulang bumagal dahil isa-isa nang nagsibaba ng mga sakay. Since halos 5 PM na at gumagabi na rin, nag-decide ako na bukas na lang ituloy yung sunod nating leg. Hindi na kasi natin maabutan yung last trip ng bus. Buti na lang yung bahay namin nandito lang sa kasunod na bayan. Tulad sa Lukban, dumaan din ang bus sa diversion road. At dito nga, nakita natin na lumulubog na ang araw. Halos 4 na oras na rin mula nung umalis tayo sa Infanta, hindi pa tayo kumakain ng kahit ano mula nung mag-start ng biyahe. Kaya naman habang papalapit sa ating endpoint, na-excite ako dahil matitikman ko ulit ang pinagmamalaki ng Lucena. Walang iba kundi ang Pancit Chami. Pero bago yun, may mga tinigilan muna itong bus. Nadagdagan pa ng ilang minuto yung biyahe natin. Dumaan pa tayo sa ilang barangay, mga kalye. Then pagdating sa isang stoplight, naipit pa tayo sa traffic. Pero finally, after around 4 hours and 30 minutes, dumating tayo ng Lucena City. Agad tayong naghanap ng makakainan pagbaba ng bus. Buti na lang, may mga karinderya na malapit sa terminal. At ayun, may naabutan tayong nagtitinda ng Pancit Chami. Saktong-sakto na to panghapunan. And just like that, yung biyahe na dapat bukas gagawin, nangyari nung sumunod na taon. Good morning guys. So, andito tayo sa Lucena City. And pupunta na tayo dun sa terminal ng bus na sasakyan natin papunta sa kasunod na leg. Ang next destination natin ay ang Batangas City, na may layong 80 kilometers mula dito sa Lucena. At sasakyan natin ang nag-iisang bus company na may biyahe papunta doon, walang iba kundi ang Supreme Transit. In case you're wondering kung bakit inabot ng 10 months ang video na ito, well, sunod-sunod kasi ang mga naging ganap this past few months kaya nawala na tayo ng time para gawin to. Kaya oras pa yung ordinary? Mamaya pa yung kada 20 minutes. Kada 20 minutes. Sa Batangas pa. Tingin ko na lang. Now dahil nag-enjoy ako sa ordinary bus sa biyaheng Infanta to Lucena, naisip ko na sumakay ulit ng ordinary papuntang Batangas para makita kung pareho rin ba ang feeling. Dito na tayo sa terminal. Wala pang ordinary bus na pipila. Ang nakapila na kasunod is aircon bus. Antay na lang natin. Pero nang dumating ang bus, hindi ko in-expect kung anong klase ito. Ito na nga, yung ordinary bus. Pipila na. Now, maniniwala ba kayo na mahigit 30 years old na itong bus ng sasakyan natin? Yes, galing pa ito sa dating BLTV. Bago sumakay ay kinailangan muna natin na magpatiket. 150 pesos ang regular fare, habang 120 naman kapag discounted. At dahil tayo lang ang naghintay ng ordinary, hindi tayo nahirapang makapili ng uupuan. So I decided na umupo ulit sa harapan gaya nung huling biyahe natin. Anyway, pasado 7 AM na nang umalis tayo dito sa Lucena. As I said kanina, 80 kilometers ang distance papuntang Batangas. Mukhang malapit lang, no? Well, kilala ang bus company na ito sa Quezon Province dahil sobrang safe. Ang catch nga lang, masyadong safe ang takbo.
Nagsimula tayong mabagal at pagkatapos ng 3 kilometro, dumaan tayo sa Maharlika Highway na inabot ng 10 minutes bago natin marating. Masama ang panahon ngayon dahil rainy season at mukhang uulan pa anytime. Pero hindi yun naging hadlang para makita natin ang Mount Banahaw. Nadaanan pa natin yung lugar na laging nagpapaalala kung gaano nakalayo ang narating nitong channel. If you know, you know. Sumunod na daanan natin yung bayan dito sa Quezon na kung saan laging may umaakit na mga vendor sa mga bus para magtinda. Malamang kilala nyo kung ano yung sikat na tinitinda dito. Sa Riyaya, 20 lang oh. May sa Riyaya, may The next few minutes, mabagal na binaybay nitong bus ang Maharlika Highway dahil nagpipick up ng mga pasahero sa daan. Medyo mahina kasi ang pasahero ngayong araw. Now okay lang naman na mabagal ang takbo pero ang nakakabagot, lahat ng sasakyan sa likod natin, dinaan-daanan lang tayo. As we head west to the next town, napatingin ako sa relo, mag-iisang oras na pala tayo sa daan. At bago mag 8 AM, dumating tayo sa bayan ng Candelaria na kung saan ay maraming naghihintay ng papuntang Batangas. Narinig ko mas mura daw dito kaysa sa ibang mode of transpo. Doon po sa gitna, sakay ma'am, sakay na po kayo doon. Doon sa gitna po sir. Sa unahan lang ay kumaliwa na tayo papunta sa San Juan, Batangas. bawal na dyan pumikap! Okay na kakabang! Bawal lang kami, bawal lang mga jeep. Nagalit. At binaybay natin itong Rosario Candelaria Road na nagdudugtong ng Batangas at Quezon. Kung sa first 2 rides, mga bundok at dagat ang nakita natin, dito naman malalawak na taniman na medyo nakapagpagaan ng loob kahit na mabagal ang takbo nitong bus. Ang peaceful ng vibe sa bahaging to. Makalipas ang 10 kilometro, nadaanan natin ang boundary ng Batangas, kung saan yung tulay na matagal ding hindi nadaanan, finally, inaayos na ulit. Nasira kasi ito ng bagyo noong 2022. Paglampas doon, marami pa tayong nadaan ng palayan hanggang sa marating ang town proper ng San Juan. San Juan! San Juan! San Juan, Batangas. Unang bayan ng Batangas. Dadaan. Dito sa San Juan ang halfway point nitong Quezon to Batangas leg. At nag-expect ako na bibilis ng takbo since halos 2 hours na rin tayong nagbabiyahe. Pero sadly, walang nagbago. After a few minutes naman, napansin ko na bumilis na ang bus. Dito na natin narating ang bayan ng Rosario na tinatawag na Rice Granary ng Batangas. Ang lawak nga naman kasi ng mga palayan dito. Medyo natagalan nga lang tayo sa bahaging to dahil pagdating sa town proper, naipi tayo sa traffic. Ay, baba, Rosario! At this point, nasa 20 kilometers na lang hanggang Batangas City and you would think kaya yan in a few minutes. But no, dahil sa dami ng sasakyan, inabot pa ng halos 30 minutes bago marating ang sunod na bayan. By 10 AM, nasa second to the last town na tayo ng leg na ito. At habang papalapit tayo sa sentro ng Batangas, unti-unti na ring dumadami ang volume ng sasakyan. Sa unahan ng bayan, natanaw na natin ang Batangas Bay. Hindi nga lang makita ng maayos dahil sa quality ng video. Pero bago natin marating ang Batangas, meron daw muna tayong dadaanan na konting zigzag. It was my first time na dumaan dito papuntang Batangas. Mostly flat pa yung mga nadaanan natin, kaya naman hindi ko in-expect na may ganito palang madadaanan. Pero mas hindi ko in-expect yung kondisyon ng kalsada. Sa unahan lang, isa-isa nang bumaba ang mga pasahero. Mga pabayan dyan! Now I have to admit, hindi ko gaanong na-enjoy ang biyahe na to kumpara dun sa dalawang nauna. But trust me, importante ang leg na ito sa kabuuan ng ating adventure. Pero at this point, mahigit 3 oras na rin tayong nasa daan, 2 bagay lang ang laman ng isip ko. Una, yung gutom. Sakto pa, halos lunchtime na rin, ano kayang specialty ng Batangas ang masarap kainin? Pangalawa, medyo nasi-CR na ako.
Pero finally, makalipas ang 3 hours and 23 minutes, pumasok tayo sa Batangas Grand Terminal. Dito na tayo. Dito na tayo sa Batangas Terminal. CR muna tayo. CR na ako. Grabe, 70 kilometers lang. Mahigit yung distance pero grabe 3 hours. Okay, now, step 30 na makakakain na tayo. Ano bang masarap dito sa Batangas? Malamang iniisip nyo, lomi o di kaya naman bulalo ang masarap kainin dito sa Batangas. Well, So, nag-aantay tayo ng pagkain ngayon. Suggestion ng parents ko is bulalo or tawilis. Pero hindi ko bet magbulalo ngayon. Wala ring may tawilis. Instead, ang in-order natin is goto. at nang dahil sa gutom, tsaka ko lang napansin, maling goto pala yung na-order ko. So, ito na yung gotong Batangas. Ibang goto pa rin yung iniisip ko. So, akala ko yung may parang lugaw. Laman loob pala siya. So, Masarap naman pero kung health conscious ka, hindi ko to maire-recommend. okay. Balik na tayo sa terminal. Hindi tayo sa sakay ng biyaheng Nasugbu. Oh, may security check. Para sa ating pang-apat na leg, tutuloy tayo further west papunta sa Nasugbu, Batangas. Isang bus company lang ang may biyahe papunta doon, ang BSC o Batman Star Express. And today, sasakyan natin ang kanilang Higer V90 unit na may 2x2 seating at air condition. Sakay na tayo. Now, hindi ako sigurado sa schedule ng biyahe pero nakita ko yung mga naunang bus, hintay lang mapuno, then alis na kaagad. Naghintay lang tayo for 25 minutes, and then we were on our way. Roughly 70 kilometers ang layo, so sana hindi kasing tagal ang biyahe natin mula Lucena. Dumaan ang bus sa diversion road ng Batangas dahil ang ruta natin ay via Palico Batangas Highway. Kaya ba? Nasugbu po sa terminal. Hindi ba? 158 pesos ang regular fare habang 126 naman kapag discounted. Una nating nadaanan ang bayan ng San Pascual. Medyo natagalan tayo dito dahil sa traffic. Pero 2 kilometro lang, narating agad natin ang sunod na bayan. Hindi ako nakapag-check ng maps, kaya ang akala ko bahagi pa rin to ng San Pascual. Ang lapit kasi ng pagitan. Nang makalabas ng Bawan, tsaka naman naging maluwag ang kalsada. Pero dahil di point to point itong bus, mayat-maya humihinto para magsakay. Manikasoy dyan, manikasoy. Mahigit 30 minutes mula Batangas, papalapit naman tayo sa magkatabing bayan ng Lemery at Taal. I was excited na makita ulit ang dalawang bayan na to after so many years, pero naalala ko hindi nga pala dumadaan ang mga bus sa town proper. Instead, dinaan tayo sa diversion road na nagsimula sa bahagi ng Taal. Everything was going smoothly for us. Maganda ang panahon, maluwag ang kalsada, pero pagdating sa dulo, may nakaabang na naman pala sa ating traffic. Dito na tayo sa Lemery. According sa maps, ito na yung halfway point ng leg na to. Buti na lang sandali lang tayong naipit at bumilis din ang bus nang lumuwag ang daan. And after a few more minutes, dumating tayo sa pinakabagong lungsod ng Batangas. Napansin ko dito na unti-unting dumidilim ang langit. Lalo pa ngang umitim ang langit pagdaan natin ng Kalaka. Napadasal tuloy ako na sana di ulanin yung sunod nating biyahe. Pero bago pa man pumuos ang ulan, nakaramdam ako ng antok. Nagising tayo pagdating sa bayan ng Balayan, Batangas. Walter! Dito na nga bumuhos ang malakas na ulan. Ulan? Palakas ng ulan. Sana hindi maulan mamaya pagdating natin sa Nasugbu. Buti na lang makalipas ng ilang kilometro, tumila rin ang ulan. Sakto, pagdating natin sa bayan ng Tuwi, maayos na ulit ang panahon.
Sa unahan ng bayan may tinigilan itong bus, this time sa pinakamahalagang hub dito sa Western Batangas. Dito sa Palico Grand Terminal makakasakay ng mga biyahe papunta sa eastern part ng Cavite, gaya ng Tagaytay, Dasma, Imus, meron ding mga biyahe na diretso hanggang Metro Manila. Pero tayo, hindi muna dyan. Diretso tayo sa Nasugbu dahil ang susunod na leg, matagal ko nang gustong masubukan. Ilang kilometro lang dumaan tayo sa boundary ng Nasugbu. Kumpara sa previous leg, mas mabilis ang biyahe na to at sakto pa ang oras natin, kaya naman confident ako na maaga tayong makakauwi ng Manila. Pero ang hindi ko alam, may isang bayan pa palang dadaanan. May liyan pa. Kaya, Nawang narinig ko, pumapasok ang bus sa bayan ng Lian regardless sa bilang ng pasahero na bababa. ikot lang tayo dito. I could already tell na matatagalan tayo dahil masikip ang kalsada. Kinailangan pang pumunta ng bus sa dulo ng bayan para umikot. Pero at least nakita naman natin itong Lian for the first time. Wait daw. Ilang minuto nung pumasok sa Lian, nakabalik tayo sa highway. Dito pa lang nga, kinakabahan na ako na baka gabihin tayo sa daan. Kailangan pa nating tapusin yung isang challenge. At timing pa, habang papasok ng Nasugbu, nakita natin yung bus na sasakyan natin mamaya. So yun na yung bus na sasakyan natin. Pero pupunta muna tayo sa bayan para makabili ng makakain. After about 2 hours and 30 minutes, finally, dumating din tayo sa bayan ng Nasugbu. Dito na tayo. So yun, nakababa na tayo. Next naman na pupuntahan natin, try natin maghanap ng pagkain sa palengke. So sa palengke ng Nasugbu tayo pupunta. As it turned out, hindi pala ganun kadaling hanapin ang specialty ng Nasugbu. Mahigit 1 oras tayong paikot-ikot dito sa palengke, tanong dito, tanong doon. Pero kahit yung mga napagtanungan natin, hindi rin sigurado kung ano bang specialty ng bayan nila. May nagsuggest na sapin-sapin, puto, kakanin, pero hindi naman local ang mga yon dito. Nag-check din tayo sa Google Maps, pero halos lahat ng kainan 4 or 5 PM pa magbubukas. Inabutan pa tayo ng ulan habang naghahanap ng kainan. So in the end, nagsettle na lang tayo sa pinakakilala dito sa Batangas. So tapos ng ilang minutong paghahanap, nakahanap tayo ng pansitan. Lomi House to be exact. Okay naman tong nahanap nating lomi, pero to be honest, may mas masarap pa akong natikman kesa dito. Now, dahil sa kakahanap natin ng pagkain na umabot ng mahigit 1.5 oras, late na tayo nakaalis. At madilim na rin sa dinaanan natin. Hindi ko na rin namalayan kung saan ba tayo dumaan dahil natulog na lang ako sa biyahe. Kaya 2 weeks later, bumalik tayo sa Nasugbu para tapusin ang final leg. So nandito tayo ngayon sa Walter Mart Nasugbu. Ngayon gagawin natin yung pinakahuling leg ng ating Calabarzon Loop. Nandito yung bus na sasakyan natin. Going back to Manila, St. Gabriel Bus Express. For our 5th and final leg, sasakyan natin ang nag-iisang bus company na may biyaheng Nasugbu to Metro Manila via Western Cavite, ang St. Gabriel Bus Express. Napili natin itong sakyan dahil sila lang ang dumadaan sa isa sa mga pinakasinik na highway dito sa Calabarzon. At nandito rin yung attraction na target natin. More on that later. Now, nasa labas ng Walter Mart Nasugbu ang kanilang terminal, and since maaga tayong dumating, malaya tayong nakapili ng uupuan. Pagpatak ng 3 PM, sinimula natin ang final leg. We started off a bit slow dahil nagsakay pa ng mga pasahero itong bus sa daan. Habang nandito sa bayan ng Nasugbu, napacheck ako sa maps para malaman ang distance ng ating ruta. At ang sabi, around 90 kilometers ang layo. Pero nang ginagawa natin yon, biglang kumanan ang bus. Nawakala ko babalik din sa main road pagkatapos magsakay, pero instead, nagdire-diretso lang itong bus dito sa maliit na kalye. At nang bumilis ang takbo, naging malinaw na ito talaga ang dadaanan. Puro bukid na itong dinadaanan natin. Maya-maya lang, naningil na nga ng pasahe si mamang konduktor. Kaya magkano pong PDX? 200 pesos ang regular fare habang 160 naman kapag discounted. Traffic, bye. Habang tumatagal, mas lumalawak pa nga ang mga bukirin. At yung kalsada, unti-unting kumikipot at may ilang bahagi na sirang-sira na, which made me wonder kung bakit dito sila dumadaan at hindi dun sa unang sinabi ng maps. For 40 minutes, binaybay natin itong barangay road na kung saan sari-saring view ang nakita natin. At sa pinakadulo, narating natin ang isang barangay. Dito na nga maraming pumabang pasahero.
Sumunod na daanan natin ang bahaging ito ng Nasugbu na napapaligiran ng mga bundok. 2 lanes, green na green ang paligid, something na bibihira mo nang makita ngayon sa mga main road. Ang ganda, parang ako yung mga puno. Soon after, sinimulan natin ang pag-akyat sa pinakahuling mabundok na bahagi. And if you remember one of our challenges, kailangan nating makakita ng famous landmark along the way. At sa highway na to, merong isang lugar na matagal ko nang gustong makita in person. Ito yung sigsag pocket na Kaibiyang Tunnel. Kaibiyang Tunnel ang nagdurugtong sa western part ng Cavite at Batangas na nasa paanan ng Mount Pico de Loro. Ito, may mga parts na nahulog na bato sa gilid ng bato. Kasi pag umuulan ng malakas o mas mga panahon, Bukod sa matataas na puno, may nadaanan din tayong ilang bahagi na gumuho at naiwan lang sa gilid ng kalsada. Buti na lang maganda ang panahon ngayon. Habang papalapit sa inaabangan natin, mas lalo pang naging sinig ang daan. Dito na natin natanaw ang dagat. At makalipas ang mahigit 1 oras mula Nasugbu, dumating tayo sa boundary ng Cavite. And it's not the usual Cavite na kilala ng karamihan dahil ang Cavite na to, not the usual Cavite na matao at matraffic. Sa unahan lang, nadaanan natin itong isang barangay na nasa tabing dagat. Imagine kung sunset tayo dumaan dito. Then sinimulan ulit ng boss ang pag-akyat pero nagkaroon tayo ng maliit na problema. Isang magandang paalala na laging magdala ng mga bagay na pwedeng gamitin sa ganitong sitwasyon. But then, nadaanan natin itong isang arko at dito ko na-realize, eto na yung inaabangan natin. Sa parting to, hindi lang natin nakita ang isa sa mga famous landmark dito sa Calabarzon, but also tumawid din tayo sa kasunod na bayan. Marami pang liko-liko ang sumalubong sa atin at kasabay nun, lalo pang nagdilim ang langit. At ilang minuto lang matapos dumaan sa tunnel, oh my god, grabe, lakas na ulan. all of a sudden, bumuhos ang malakas na ulan. Naalala ko tuloy yung mga nakita natin nung paakyat. At mas naging intense pa nga ang ulan to the point na hindi na halos makita ang nasa unahan. Grabe, zero visibility na. Hindi ideal na nasa bundok lalo na kapag tag-ulan dahil anytime pwedeng may mangyari na hindi inaasahan. Kaya naman kabado ako nung lalo pang lumakas ang ulan. Pero makalipas ang ilang minuto, unti-unting nag-improve ang panahon. And at around 4 PM, dumating tayo sa bayan ng Ternate. Okay, may stop over tayo. Hindi na tayo nakababa dahil wala akong payong.
Tumagal lang ng 10 minutes at tumuloy na rin tayo sa daan, pero magmula dito sa Ternate, nag-iba yung vibe ng biyahe. Pakalawa, pasok. Tara, baba, pag di kayo nakaupo. Sunod-sunod ang tigil, sumasakay. Pagdating sa sunod na bayan, same story, pero naipit muna tayo sa traffic. Ako po, pasok kayo. Pasok. Naging maluwag naman ang kalsada paglampas ng Maragondon, Cavite, pero ang hindi ko alam, ito na pala yung huling beses na mararanasan natin ang ganito kaluwag dahil pagpasok ng Naik, ito ang sumalubong sa atin. Habang nangyayari lahat to, nakaramdam ako ng pagod. Medyo nangangawit na ako dito sa pwesto natin. One eternity later. Mahigit 2 oras pa lang mula nung umalis tayo sa Nasugbu. Madilim na sa labas at habang tumatagal, antok, pagod at gutom na ang kinakalaban natin. Pero buti na lang, may umakyat na vendor pagdating sa bayan ng Tansa. 22 kilometers pa ang sabi. 36 minutes na lang. Pero I thought na 36 minutes. Nandun na tayo. Nasa Cavite pa rin tayo at this point pero sa mga sumunod na bayan, nagmukhang city bus itong sinasakyan natin. But then sa bahagi ng Kawit, Cavite, may nadaanan tayong elevated structures. Okay, ito na yata yung ginagawa link from Calax to Cavitex. And it was a big sign na malapit na tayo sa Metro Manila. At ilang sandali lang, matapos ang ilang araw sa daan o buwan and almost 500 kilometers of travel, malapit nang matapos ang ating adventure. Marami tayong nasakyang bus na daan ng probinsya at natikmang pagkain kahit na may ilang questionable choices. Pero okay lang kasi part pa rin yan ng experience. Pero kung may pinakatumatak na pagkain sa lahat, yun ay ang suman sa gata ng Infanta Quezon. Simple lang, masarap, hindi na kailangan ng mga add-on para mag-stand out. Sayang lang kasi hindi tayo nakababa ng Laguna at Cavite para matikman ang specialties nila, pero at least may babalikan pa tayo next time. Sa biyahe naman, pinaka-nagustuhan ko yung ordinary bus ng FOC Transport mula Infanta. First time ko ulit mag-ordinary bus after so many years and I loved every moment of it. Ang daming bumalik na alaala kaya tumatak talaga. At pagdating naman sa views, hands down, the best itong Batangas-Cavite leg. Finally, nakita rin natin ang Kaibiyang Tunnel. Medyo naging rough lang pagbaba ng Cavite dahil sa traffic at mga tigil, pero hindi nito maaalis yung ganda ng buong lugar. After all, hindi naman yun ang main goal ng adventure natin. We got to see the different provinces of Calabarzon nang hindi iniisip masyado kung gaano kaganda ang bus o ano ang nasa loob nito. At ang mahalaga, na-enjoy nating lahat yon the way ordinary travelers would enjoy it. Anyway, dumating tayo sa PITX pasado alas 7 ng gabi. Finally, nandito na tayo sa PITX. Natapos na rin finally ang last leg natin. Hope you enjoyed this one as much as I did. Let me know your thoughts in the comments and make sure to subscribe kung gusto mo pa ng mga ganitong video. Hanggang dito muna, kita-kits sa sunod na biyahe. Bye!